Nagsasagawa ng preliminary inquiries ang Indonesia's police upang matukoy kung may pananagutan ba sa batas ang drug regulator ng bansa. Kaugnay ito ng tinted cough syrups na iniuugnay sa pagkasawi ng mahigit 200 bata sa Indonesia. Pinakabagong hakbang ito ng mga partikular na bansa matapos na maiulat ang pagkasawi ng ilan ding mga bata sa Gambia at Uzbekistan dahil sa contaminated syrups noong 2022. Nakikipagtulungan ang World Health Organization sa mga bansa upang imbestigahan ang global pharmaceutical supply chain ng naturang syrups. Naaresto na at sinampahan ng kaso ng pulisya sa Indonesia ang 8 individual ng Indonesian companies na nag-angkat at namahagi ng raw materials sa drug makers ng toxic cough syrups. 4 na kumpanya na rin ang indireklamo dahil sa pagbebenta ng produkto. Kate Lloren, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.